na. Buhay sari-sari. Buhay sari-sari. Oh. Buhay sari-sari. Welcome back po sa ating channel. Dapat kumusta si ano yan? Welcome back po sa ating channel. Diba na konto? Hindi ka sa ano? Dulo. Hashtag bako si Dagyan Cameraman Day. Kung sa una, hatay ang videohan ko. Kita-kita. Kamandawa yan sa gilid. Ako yung mga capture. Para galaw katang sa Spain. Katang sa Spain. Tam background. Medyo din ang bukan na rin sila. Nag-ano na ang pero baga medyo route ano. Karang route na. Pero April. Iyo. Kita. Sigurado ka na praktisado na kita kaya. Wala kita ang tiglakawan ta. Lampas luang oras ang mga lakaw ta. The weather for today is sun, is clear skies. Actually, yes, it is clear skies. Look, that's for clear skies. The wind is just Nakapag-sweeper na naman ganyan na dawling ah. Malinig din naman yan. Kasi wala ngayon, nahiling mo ka. Di ba ka straight poses? Mag-ag-ag na kayo, nahiling na ako. Yeah, because you have to balance. Have you do this? No. Just imagine you're doing this. Paano kaya pag di-push niya mo sarong pedal, ang sarong pati sa ligonda, di-push niya pa kaya sabay yan. Imagine you're walking. Okay? Now imagine you're high. Now, do this motion. Circle motion. Yes, basically just keep on circling. Use your hands to balance, not your feet. Yeah, because you're not moving. That's why you're not balancing. I do not know how to pedal. Just do this motion. It's basically like walking. What you're doing is so you won't actually be able to bike. Look, just look at that. It's pretty easy. Just imagine you're using a padyak. I do not know how to padyak. Alright, it's impossible. Teach me how to padyak. Just imagine you're going to do a padyak. Teach me how to padyak. Ang pinakamagayon gayan, Mag-pedal ka nga rin. Oh. push the pedal. Yes. I'm afraid. Here's the motto. Mag-pedal ka nga rin. I'm afraid. Imagine mo sana, full day
pedal, makakaroon ka kang tigre na nasa likodan mo. Ano yan? Parang i-run away. Ngayon, taling ka rin, padalagan ka ako. Yan eh. Ano, gusto mo kagaton ka ng tigre or makalaya? O, ano kaya? Kasi makaano ka yan, bike, takot. O, madalagan niya kaya ni Drami. Imagine mo lang yan, may tigre dyan sa likodan mo. Pag di ka magpedal, boom, kinakas ka na. Ano kaya? Hindi ka magdadang aga. Ito kung sa balik tamagi. Malawag ka na dyan. Ayan o? Arin? Ika nagkakapod. Paano kaya? Dapat naka-align ka sa imong ano. Ay. Remember banget sama? You remember? Ayo magara very bye. Anjing. Anong bilhin dyan yung dati? Kaya ba ko muna yan dati? Bago na na eh.
Ngayon ba yung dati na iling? Ngayon ka? Ngayon mo na pala yan na iling? Di ko na narisa. Ganong 2019 pa yan. Iyo, haluin na yan. 2019 pa yan. Narisa ko ang imperial. May magi. Uy. Nasaya kita ng ano. Baliw na kita hindi. Biking lane. Ay, sorry. Biking lane. Magano ah. Maliwanag na baga ano? Sino kaya ang susunod na susunod ng Pilipinas? Isa, just lane. Si Yan Rhea. Gusto mo maging president, take vote mo lang. Ikaw ang piling candidate. Kaliwa ng iba mo. Mga candidate dyan. Uy. Yan, please. Next candidate. Jan Lee. Candidate number 3. Number 4. Sa susunod na Mamaya, kausapin natin yan. Babalik ba sa ng ibang mga pagkakanan? Ikaw, yung sinaisip ko bago kita nakabot sa intro. Conley. Naging babae. Joshua. Ay, hindi ko rin ako Aral namin kaya. Bible name ba yan? Joshua. Chinese name. Dito sa Baliw, ano? Hindi na kita. Direksyon na, Baliw na. Hanggang dyan to. Paano kung mayo? Di 0-0. Yeah, home zero, gun zero.
May TV na kita maglakaw. Oh, saan naman? Ano naman? Halawig nang nalalakaw ta. Ito pa kanina na lang ako. Agyan ko na yan. Yan na, agyan ko na yan. Ayun na. Agyan ko na ni. Diyan na kita last time. Ano sabi niya na? Kumakas ka lagi ha? Ayun na. Sinusod din again. Sarang line na. Pinalasan ko na yun. Ano ko yun? Uy, uy. Are. Sign. Oh. Sign. Sign. Baka mati ang sensor. Dahil man. Maliwanag ba ka? Depende sa ano mo, kaanggal kang ano mo. Anong pangarang ka ng establishment? Ano ba ang pangarang ano? Ay, kamu duman sa baliw. I-capture pa ka mo. Duman ka mo sa baliw. Bilis.
sa inutan ka mo. Hiliwan naman ang tingin. Dawan ay hiling. Nakapili ka na. Dahil mo? Paresa na. Kaming sa light ako. Dahil sa, ano yan, sa camera mo yan, itong sensor niya. Kapag tayo. Ano ba si release kan tren? Pag diniritso man eh. Umilaw ka ka. Ha? Terminal lang nga na yan kang ano, tren. Masayin ba? Masayin mo ka man dawa. Hindi. Diretso. Madang ka sa Milaor? Nilakawan ng Pamilaor? Ha? Manila Aryan. Manila Aryan sa Manila. Manila pa yan. Ayan. Ayan. Manila Aryan to pa Manila pa yan. Digdi yun, Legazpi. Tama kang kita Legazpi. Malinaw ka sa kuya? Papanila na yan. Manila Or. Pati pala ba sa likod din? Sigaw pa lang dyan ano. Pag naman taki. Pag naman pala sa likod. Yan eh, chapel kang anoan kang. Nahiwas. Dahil man da. Dahil matya na. Oh, bibay kitang diba? Tanglay na ganyan si Maya mo. Ngayon na. Ngayon na, inayos ko na. Akala mo ba? Pero naman sa ano, dahil man yan. Medyo dark. Pataray naman ang kaputol mo, tagaroon makabari na. Kaya, Palitan mo na naman anak si Mami. Sige na. Ay, day, kabit sa kopya ni Mami mo. Ayun, kapit ko sa kutya. Oo, baka masagi kita kang sakyan. Gilid ka mo tama, anong nga tayo diyo? Highway ba gani? Nagulong pala na yung kandidatong ano nga niyan, aspirant. Iyo. Nasa kinsi ang ano, aspirant as president. 15 presidential balls.
Sinda lang kaya may kayahan na kumbaga sinda lang ang may makusog na access sa social media, so ano yan, traditional media. Pero the rest, ano yan, pero pag madalag mo lang matanog mo rin si Lenny, si Isko, si Bongbong, si Lacson nga rin, medyo di kayo naging bako kayo maingay. Ano yun? Ano, depende sa qualification. Siguro ay dapat siguro ka mga butante mo na maaraman nila kung ano talagang background po na kan mga aplikanteng for president. Dapat pwede magdala ng mga debate. Oo. Kailangan iba man ang mga ano kaya din nag-attend. Tapos napag-araman ko din sa ano yan. May mga presidential kita na may ano senda independent. Ang itong kandidato taga Bicol, independent siya, independent candidate oh. Pumayo siya ng partido. Oh, linga. Independent. Sila ni independent na candidate yan. Dahil Siya pinapanigan na. di nga nag-work sa araw kan sistema. Ang sa tuya kang government. Bako makitang ano, ang sa tuya kang government. Ano yan? Democratic country kita. Dapat may kita ng mga parties na tigin mo banta. Kung ano ang sabi kang parties, iyong sa imong anoan, kumbaga sa screening. Nakatuwa ko. Ano kaya si Turog? Nakakatawa na ako. Ini kaya mga ano, ini kaya abot ko to? Misconception ka sa tuyang anoan. Kasi mo kang government, kang political cycle, okay, system. Very di talaga purely nagre-represent kang anoan, kang group. Isipon na ang stoya bagang ano yan, sistema kang government. By voting, pero may 50% plus 1, ibernan ka na. Ngunyan, kung dawa na anong kagayon ka sa imong programa, okay, plano, kung itong mga grupong ito, day kaninda uyuna, may mangyayari ka sa imong programa. Kumbaga, mayo kang direksyon. Unlike itong si may mga ibang party system, sigurado muna na itong yung sa party system mo, iyo ang pigisulong mo, sisa ano kang sa indong grupo. Kumbaga, kaya nga ni bagay doon kung mahiling tang ano. Di nga ni klarado, kung sabihan, kung hindi mo gano'n sa MPG sabi, garong general scope. Kabangan ta ngayon ng mga anoan. Gusto ko sabihin, dapat pag nagsabi siya nga rin katong sabi niya, ang sunod mong hapot, how? Gubag katang nga napod na anoan, na ang Congress iyong ma-approve ng budget. Nag-record ako si Mami. Sindang mapapasok ang batay ang kaputo ni Maya naroon na kayo ni isa play mo na lang kaya isa sa imong ano pag iyo yan
problema na di gayo natatawa niya ng nindangan. Di talaga gayo natatawa na tensyon sa mga liderista. Dapat kaya maayos naman na ninda system. Kaya tama man ito bagang may mga grupo na nag-initiate na okay gawa naman na kita ng anoan pag ito parang charter change or concon o kung ano pa sasabi sa diya. Ang concept kaya duman dapat ayusin mo muna ang sistema, tanganin pagkabot naman sa taas maayos na. Kung imagine mo sa sarong kumpanya nag-a-apply kang trabaho pero pati bigyan umaga siya na bigyan sabi mo araw ganing magigibo mo sa kumpanya pero dahil mo man aram kung how it works di mayo wala yung silbi tada na gumatter duman sa imong ina-applyan kaya po naman na maray na may tamang qualification. Oo. Ang mga presidentiable dyan na medyo may madadawang pangaran yun nga ito si Apat nga si Lenny, si Bongbong, si Lacson, si Pacquiao. Yan naman lang apat na ng medyo may kung haliwan tayo ng problema mo yan sa international problem lang ba, haliwan tayo itong problema sa WPS itong West Philippine Sea, haliwan tayo ng problema sa Ukraine, tayo itong war bagasan na Pacquiao okay na, o kaya si Lenny okay na, o kaya naman si Isko okay na, pwede na siya na maglaog. Haliwan tayo mo ng problema ng iyan duman mga external tang problema. Pero kung sa panahon tangon yan may krisis, lalo pa higapang krisis sa luwas kan sa tuyang bansa, di ko kata mga iyan, siyempre nag-trigger na dumas si war sa Ukraine, tapos sa ano yan kung iyan na-trigger na malamang nasunod ka na mangyayari. Araw mo pag nag-succeed ang Russia, pag nag-succeed ang Russia sa iyang strategy, malamang na yung sunod na yung maharag mo ng China. Kaya ko man ngayon palang kay buhon niya. O di, kapo na naman ang ang igibuhan yung China, sa kubo na yung Taiwan. Iyon ang pinaka gusto niyang magibo. Sunod Korea. Day pa, Taiwan mo na. Sunod ka ng Korea. Ang sundo naman kaya, tangan yung makabilo siya sa negosyo. Gusto niya naman ang ma-influence ng ang West Philippine Sea. Philippines. Ang gigibaw niya kanina sa kupon, kita na. Kayaan ka na dyan sa most convenient area of strategic. Yo, strategic pa kita. Puro kita tubig. Puro kita island na makasama. Okay. Yan pag sabi ko. Gutuhan, tapos magkaroon na dumanan gutuhan na lang na punta, tapos makabasog ng gag. Ito kung dyan kita mga lamprihan na dumanan, hindi ka pabasog. Yan eh. Pag ulit sa harong gutom na naman kita kaya. Dumang kita sa mabasog kita. Ang pinaka the best si na maging presidente talaga si Lacson. Primero experience. Hilingin mo sa iyang background. Hilingin mo sa iyang educational attainment. Hilingin mo kung ano na nabot niya sa sa pagiging public servant. Sign man yan. Diyan sa loob. Ano? Ano daw si Janle? Ano? Ano daw bubutuan mo si Janle?
Ang Silacson. Ano kaya siya? Kumbaga sa qualification, tamang-tama na siya sa posisyon na yan. Hindi na. May lagyan na kita duman ng kakanan. Kita nagkakandaman sa men. Baka magkatong ano. Wow. Oh, magdilang ito sa toyang printing press. Yan, ganda. Central. Ayan. Parang game ito yan. Six pa lang. Babalik na uli. Ano oras? 6. Ay, tama-tama. Ayan eh. Mga 30 minutes. Iyon. Iyon. Ano man ang gano'n. So, nagkaroon na gano'n. Ako na lang namin to. Pero itong iba man ang mga manoan, maganda man ang pag-isapin nila. Kaya lang, iba man kaya nangyayari sa actual. Pero bakit bang sabi mga polisiyan ninda niya? Ito mga garo maga-proper ang sa indang anoan mga tius nga nga. Hindi na katao. Gusto baga. Bukan baga. Ato. Ano? Iba man. Dito sa Mayano. Dito sa Mayano rin na daig ako yan dyan. Ha? Hindi kita sa live. Sigurado ako dyan. Ano daw? Anak? Sige lang. Ano din? Available dyan list ang balon-balonan. Gusto mong baga? Nakulon dyan baga. Atay. Ay, May atay. sige yan dyan. Naya, Ano magkakan? mga vampira pa rin nakalabas. Mga cannibal na karuluwas. Yan, brokas pa lang. Dog sa panggip. Ay, Tignan Diyo. ko lang. Ano pa yun eh? Kasi rin pa yun SM. SM nga niyan. Niagyan lang siya. Agad ko ang bagan 3 beses. Lace. Naga. Lace. Ano daw yan? Robinson's Face. Tig-face talaga ni Robinson. Ang mga kandidata kaya, halimbawa nga si Pacquiao. Si Pacquiao kaya kung salit kang negosyante, talang angay si Pacquiao. Di ba ka? Tanong, agihan ta yan. Halabi ko niyan, Liz. Ha? Dapat kami dala kang bike. Yashano Mall. Kaya nga pag natawa na kita mag-bike. Ano Liz, sige ka na lang turutumba. Wala. Tum na. Exercise. May nalilin ka kaanala. Baka dumaluwa. Daig ko yan. Sa dulo. Ko yan. Posible man na din kakantig. Ayun. Pero may na may karihan, itadakulan mga establishment. Tanong mga empleyado kan mga mayaman yan. Ayun. Tapos makan si Jollibee. Oo. Yashano Mall. Naragihan ta na. Sayang dulo pala. Ano? Sayang dulo. Pero, may version mo. Yeah.
Iyo, kawal ka na. Rebe ka mong ganda dali. Kawarebe kita di ba? Yari. Dali. Rebe ka mo. Ayun go. Hindi ka karihan ini sa roon. Karihan niya. Dumaan na kita, try na lang magdumaan. Dumanda mo pa yan yan? Ano ba yun? Ang endingan, pangalan ba na? Ang hindi kayo nakakana kita. Ang ending gani, anong ito dumaan sa arong mahapkan. Mas dagol pa kitang kakanan duwang sa laharo. Disay di sa luan. Ako naman kayo siram sa anong mahal sa ano yan. Di ko nasyon no. Wala, maluwas na ang mga zombie. Nagariyo na nila si ano. Itong yung plaza. Entrance. Basement. Pero pag maano, ay, hindi na nga, bagang ano. Hindi try ta. Ilagong bangka. Itry ta. Siram niya. Baka? Oo. Ay, dito mga, ano? Ha? Iyo. Siyempre mo mabalik ka kailan dumang dapat hindi naman nagtamakan tas oh sige teka man na sige na ako na sa'yo mas ako na lang man oh Inang ano o? oh kita mana kita breakfast dahil itong ano Pinalas na lang sa oh so pares kita Ika na. Ay, may pang pinalas. tama ba? May pa Next ano? Next ano? Next kare. Sari mo naman ang kaya siya mo tanglay ka na ilag mo sa bag kapatid naman anak Oh, lagan. ilag mo na sa bago Dali. oh. Pati. Ha? Ay, Let's sige go na. Mari pang cellphone ko anoan pag matagalan Dali, gutom na kayo sa mami. Malang kita sa loob. May kakanan niya sa loob. Ha? Yung plaza. Yakta. Yakta. Di ba na kita sa orawang may pang ano? Dumanan kita. Bali na kita. Bali oh. Ayo exit. Dumaan sa entrance. Yung baga pala yung feeling ko.
Nabutan lang ang ano. Ayun, napapicture kita din ano. Yo, natal ko na. Yun na eh. Kailan sarado pa man. Ay, sarado pa. Okay mo lang, Sarado pa. ay, bukas. Ay, napapicture kita din. Ba na si picture. Mana? Sa bago-bagat, nagtataranglay ng kamot niya. Dapat may dito, banggi. Tama ba ka pa man? O, bakit mo na kita din? Yan naman. Yeah. Kasi bago-bagat, nagtataranglay ng kamot niya. Ma, Ano na tap? Yun na yun oh. may video na. Posing na. May video na. Ah, posing. Na, bukas si camera ko na lang. Ay, Inda. Ano si camera ko? Yun na daw, yun na daw. I-capture ko na daw. I-share ko na lang sa imo. Eh, paano ika? Sige na. Ilang ko naman o. May stand ba yan? 5K. May stand ba yan, Nani? Ilang ko na po ang ika? May stand ba yan? Ito may stand ka pa nga ni. Madyan na. Dapat kaiba na. Ah, tama na yan. Tama. Ikot naman na kita. Igli. Okay na. Video na. Let's go. Kailan? Ay, dahil. Kailan pagkakabang garmaan eh. Dahil pa man kaya sinubok ka. Ay, ma, si Tangler. Nakabot na kami plato. Sarado pa, Liz. Gusto na nga ni. Banggi kita madigit. Pero magayon lang hindi pagkakaan. 1,000 na lang. Ay, 90,000 na lang. Murang-mura lang. Ano yan? Brand yan. Iyan ang down payment mo. Oh my God. Tapos ang monthly mo kaya, ano yan? Wow! Si Brand Payment yan, ha? Plato. Ganyan ba day? Akala ko yun ay na-price. Ito, ang 52,000 ang sa imong down payment. Tapos, ang sa imong monthly kaya, Madagdag yan. abot yan mga 20. 20k. Tapos paghababa ang down payment, masalangkaw ang monthly kaya. Nabot ng tarang. O si ano? Hindi ka pala na-assign na. Hindi ka na-assign? Ah, hindi nag-duty. Eh, Ako sa natas niya. ah, sige. Kani sarado pa yan. Abot na lang ano, kailan. Naigdihan ta siya, naigdihan to karang lugar, dahil pa siya buka. Kailan ka hindi ka man bagyo, marayo sa biyahin. Makadawa ng ride. Sumadyan ka lang, tama kakaan. Social. Jollibee ka na. Ang Jollibee, buko naman masirang anak ka. Hindi ko natin nagkuha na sirang. Manang iba, KFC. puros mga maalat. O, paano man kita hindi? Ito sa masal. Hindi kita. Tamaan kita niyang sakyan. Iba man.
distance ini mga ano, maruruta pa lang ini. Diba? Saan ma'am? Ma'am, tumabalik ka pa. Dumanang ito dito sa direksyon. Dumanang ito sa ma'am. Arami naman lang. Tumilid-gilid ka mo. Tapos laguin ka to. Ang mga ano kaya, ano ba kaya ang truck ito? Ang sarong hakot kayo na pang-dumping kasyahan. Mapadamping ka kaning ano mo. Ang pirang truck lang naroon ito ko nun, bakal nun, karga. Tanong tulog ko sa mga space. Anong oras na Malaysia? 7 na. Dali na. Dahil pa yan. Masaya-sila sa ko. Kala ko gusto mong magpayat. Mapayat ka. Kasi lalo inasigil na kawal na. Ambalada kayo ni. Duman na kita sa may rotunda. Ang ganito. Ano yun na ba ko? BMC. Okay. Oh, partida. Ano yan, Les? Partida? Partida yan sa jogging. Sige daw, try ita. Sarado pa lang po. Sarado pa. Sarado pa na lang. Basta. O yung baga-auto. Yan paksiw. Ito pag may panaan. Magiling ka mo sa pedestrian. Dahil din pedestrian lane. Ito dapat magpapal nyo. Oh, run. Gua. Trita. Available na da? Available. Yay! Yes. Ano? Like, share, comment, subscribe.